ako, day. Problema nyo. Dadagdagan ko. Kaya, today's vlog, guys, is magmumukbang kami ng dynamite with itlog na, ano pangalan ito? Itlog na Pinoy? Balot? Pinoy. Pinoy, balot, Pinoy. Pinoy lang. Ayan. So, meron kami ditong, ayan, ito yung dynamite namin, guys. Ayan. Sharon. Itlog. Titingnan namin kung ilan yung maubos namin. Kasama ko si Julie Andres kasi siya yung nagsabi na mag-challenge na magbukbang kami ng ito nga, dynamite. So, masarap to, guys, yung dynamite namin with balot Pinoy. So, meron din kaming suka. Ayan, kasi dito namin isasawsaw yung dynamite. So, start na tayo. Okay, start na tayo, guys. Ayan, so, medyo mahihain lang to si Julie ba, guys, pero nakikipag-challenge talaga siya sa akin ng so, marami tong yung dynamite. So, try natin kung ilan yung maubos natin. Malinis. Amoy kwan. Hilap. Dito. Sukay ba, sukay. Ang nilagay nito ng, guys, yung sili na to is, cheese lang. One. Kailangan mo siyang sa suka para masarap tong suka namin, guys. Sukang niloko. Dalawa pa to, guys, pero naluluwa na ako. Siyempre, maano na yung sili ay yung sukan ginamit yun, tapos kinakain nga ng sili ulit. Ano yung bread mo? Sala nga. Tumingin ka doon. Ano? Ano? Tatlo na. Ikaw. Dalawa pa lang. Manghang! Manghang talaga, guys, at in umuusok yung bibig mo. Tatlo pa lang yun Sana makalima man lang ako. 4 na. Pang-4. Pang-3. It's a tie? Hindi. Mas malaki siya. 3 pa sa kanya.
Kanina to? Lima. Lima? Tatlo pa lang. Mahina. Buitapang. Siyempre, kinakain nila sili tapos yung suka nila manghang rin. Manghang rin yung suka. Yung suka nila, manghang rin. Igaling mo sa mata mo. Oo, natutulog. Kaya pala di lumabas kanina. Baka kasi di mo pa yata tinanggal yung iba. Yung mga kanlo. Yung ngayon, yung mga bukol niya iba. Pwede yung kunin. Bawal. Kaya pala. Nandun, hindi niya kinuhaan sa loob. Kaya pala ang tama. Nandun, meron pa nasa loob. Dapat tinanggal niyo. Wow! Hindi ko kaya. 5 lang yung kaya ko. Kita mo yung mukha mo. Give me a spoon. Spoon ba? Ito, ginamit mo. I dare you guys. 5 pa lang yung naubos ko na dynamite. Pang-anim to. So, hindi naman kasi ako siliking. Kaya parang hindi ko kakayanin na maubos to. Pero hindi ko alam kung makayanin maubos ni Juliba. So, kung ano lang yung ano kasi baka hindi natin pipilitin yung sarili natin baka puputok tayo kasi nga diba dynamite. Pero kaya ko pa, so kain muna ako. Dynamite talaga to guys to. Nilagyan lang namin to ng cheese. So, try nyo rin to guys. Kasi maganda din naman to sa, sa katawan natin. Maganda sa grabe siyempre. Maluwalwa yung uhaling mata. Kaya pa? Kaya pa? Parang gusto ko na matulog guys. Gusto ko na matulog. Gusto ko nang pigilan yung nararamdaman ko sa anghang na to. So, ilan yung naubos mo? 5 ako 6. So, kaya mo pa? Kaya mo pa?
Guys, matatalo talaga ako kasi hindi talaga ako chili lover. Nagsisili ako pero hindi yung sobrang anghang. Yung parang tama lang yung anghang niya sa na ano. Parang naduduling ako sa anghang. Pero kaya ko pa. So, nakaubos ako ng 6 na dynamite. Si Julie ba naman ay 5. Ako 10. So, Ano na to? pang-6 na. O, so, tay kami. Tay kami dalawa. Sobrang anghang kasi ng ano na to talaga, promise. So, I dare you guys kung ilan din yung maubos ninyo. So, yung itlog, hindi rin namin masyadong maubos. Kasi, parang hindi na namin nalalasan yung lasa ng itlog kasi dahil sa anghang na kinain namin. So, parang hindi ko na kaya matatalo ako. So, nakaubos na ako ng 6 na dynamite. So, hindi talaga siya totally mukbang, guys. Kasi, challenge lang ako ni Juliba kung ilan yung maubos ko na dynamite. So, itry natin kung, ano yan, pang 7 na ba yan? Oo siya, pang 7 na siya. So, kaya mo ba ubusin ito lahat? Ha? Kaya mo? Dami. Kaya mo ubusin? Kuya nga lang. Ito, i-dare din nito si ano. Subukan mo. Sobrang anghang, promise. As in, sobrang anghang. 6 lang yung naubos ko. Si Jolie ba nakaubos na ng pang-7. So, natalo ako kasi nakaya pa niyang kumain ng pang-7, pang-8. O, pang-8 na yan. Sobrang anghang, guys. Hindi ko na kaya. Tsaka, ang challenge na to, guys, ay magda-dynamite kami na kakain kami nito pero no water. Hindi kami iinom ng tubig para hindi mag-spread out yung anghang sa dila. Charot. So, guys, thank you for watching sa aming... Thank you for watching, guys. I hope you like it. Charot. Sa next vlog, ayan, sa hindi pa nag-subscribe sa channel ko, subscribe nyo na, guys, para updated kayo. Always on the notification bell para lagi kayong updated kay Bisay ako dahil sa mga kalukuhang walang kwenta with Juliba Andres, ang aking partner, ayan, sa pagmumukbang ng sili. And sana mayroong mag-dare. I dare you all, guys, kung ilan yung maubos niya. And that's all. Thank you!